Okay, naimbag nga pangalote aming karoba is the second day of December when pecha 2 iti Disyembre ako si Degan iti Paskuan ken of course kadwayo lato dayto manong yung June Salias together with John Mark Pastor iti another 3 hours of Ilocano music. Siyempre, as panangipaduyak-yak tayo po, iti bukbukod tayo nga sarita, dito lang nga po kasamitan ng radio stations din tayo, Lubong 97.7 Sweet Radio, Santiago City, Nagsam 8. Ayan, kas pangrugrugi, kablaaw yung mga nga po, iti napapateg. Nga tatao nga adakada kami, siyempre datay tatay ko, nga manarimang niya palpalaing, dita Villa Beltran, datay, get well soon. Together with my sisters Annabel and Ate Regina. Ayan. Ken katigiti iso amin ang apo nga familia mi. Hangko inagananan ta aduda. Narigat no dapat malipatak. Okay, belated happy birthday di Kalman. Yes, to Mr. Bigoy, Gerald de la Cruz. Belated happy birthday ken kabalong. May you have more birthdays to come and actually next Saturday iti pabinyagan and panagiyakar na mutanti balay ay panagiyakar transfer umakaran ti pag naedan sarilin datang kaanakan tayo and sapil ako mata fruitful iti pagpanagan. Siyempre, among dagiti kada tradisyon na. Number 8, kunada. So nga, swerte nga numero. Kan, siyempre, amo dati aramidin da. Dati palwalo na and everything. Kasta nga roti, ugali tayo ng Ilocano. Kaya tita Palaima, tita Villa Carmen. Good afternoon kada kayo ta amin. Ita buong nga compound. Agita cellphone nyo. Andita, idoldolen nyo. Amo yung latan. Dikat ko sa huan. Aya. Narigatan, baka na maulit ka din to agsubulin. Dagiti napalpalapas. Okay, si Kangay Balong. Sino pa hindi kayo mo kaprawan? Siyempre, kablawak ni mother ko. Lourdes Pastor, ni ading ko na Jelora. Ito doon nga compound ko na lang aro doon, paulit-ulit ka. Ito nga doon kung pasan tagibal, balikasin tani, makaumot. Kaya mami nang ngagdeng-dengag, dita Villa Carmen, Ramon Isabela, dita Ranyag. Yes, and of course, katakita dita paling ka po, nyaman ti Pobrayo, aglalako yung gumagatang kayo man, nag-chen-chen na, agpatawar kayo, sidigan ti Paskwa. Nakasilan dapat. Dagita utong, kung na natagada parparaya. Ay kaya lakaan nyo mo ti presyon ta amoy ka Disyembre. Ato ti benta no nalalaka ko na presyo gawin. Presyo dagiti kuna dagiti kagayam teng enchi kahit konti daw no ado met gumatang di kay. Aya. Kasangad di first text nga na receive tayo tatanay pagmalam yung aming kaaruba. Watching from Hong Kong is Graciela yamo nga nagyaman kami ti ayat yu kada kami ng OFWs intero alubong ti pananglilingayo kada kami. May God bless you both and more power. Request ko man dati scooter idol para ti pamilyak, Yumongan family, iti Barrio Curva, Pamplona, Cagayan. Thank you! Thank you! Plus 85, iso pa ito unang nag-text message. Kadagiti online mat nga nasingad ta nga agbubuya. Kas kini ati Ella Banadero, ni Eliza and 3 others kuna watching with you. Kuna mo ni Rosa Camilla. Hello, Manong June, pakikensyon nyo man kumati. Tadin na mo nagbasulak. Regalo mlatan kanyak ton 5th birthday ko. Thank you, Manong. Hello for watching from Kuwait, from Rochelle Mateo. Kanaman ni LJ Honrade. Ahimade. Hernando. Ayan. Hello, Karoba. Merry Christmas sa atin lahat. Watching from Kingdom of Saudi Arabia. Ayan, advance Merry Christmas, mate. Kanaman ni Christina Rumbawa. Hello po with matching sticker. Yeah, okay. Nag-blah-blash. May saping special greetings sa bang itati opening song ta. Kung ano ti good morning pare, pakigreet man ni Regine Hyacinth Marcelo na ti anak ta iti kasar. Philart apelyado na on her tatan ata siyempre na asawaan and on her birthday on December 4. Thank you so much pare from Binibining Pilipinas Principal iti pagrangayan.
Kumare Inocencia Kabote Marcelo. Nagatid na. Talaga. Kaya kiti so amin nga principal abo nga sumusubaybay ti programa mi. Amuming adu kayo. Thank you so much. Kaya pagyaman namin nga rodan na po iti sponsor iti dating nga programa. Of course, our very own dating board member ko natin. Dandaning nga Aglikpasan. Iti 4th District. Kaya Tagbalinton, board member iti 6th District of Isabela. Board member Fred V. Alili. And of course, together with SB Arco Meris. Ang panlalawigan. Yes, so Bagay po di Biosynergy Organic Fertilizer and AgriSaver Liquid Fertilizer. Please get in touch with Carl Jason Alili for more information at telephone number 0917-543-7111. Wan, ipangag mga rodin na po ti sunata nga agpaay kataga iti miyembro si LGBT nga kunada. Iti sunata nga naputar mi para katakwada. Okay, special mention kini ating Rika. Lyrics. Awan ta recorded datoy anak ko. Aya. Hay na nagvongga te biag tay awek la agol butay laeng dakilen agwarta nagpintas kan mama bagay mo ti kasta oray no kararat kinakpay swanan na. No, maminsan met kagura dat syukla no di mamasilyaan abot ti rupa da when no mapuntur narakap arupa when no mapatirag tulfang nga agungda. Kaya damit ay nalitim kudil na kayat na arupa kasla punya sa agmaji kaklatan tay supay akwarta o sarek teknolohiya nagaput po ni Raria. Tangsit langganita ana fit uray na lahat ken nangisit no make upan mikit kumangsit umanang ko kulayan tantabog mo agpalas bangka tapno kay ayo nakatlakay mo. Napapangkuno amom lakuma irigrigat mi agbirok ti kwarta was ti ina na para ti pamilya was pay ti ombre tapno damasida. Ay na nagpongga ti biag tay avek lapat holder apatong kondom abarukong emno makaurnong doktor ti maturong inton rumabi itanod umay kayon. Tangsin langganita ana fit uray na lahat ken nangisit no make upan mikit tumangsit umanang ko kulayan tantabuok mo agbalas bangka tapno kay ayo nakatlakay mo. Tangsit langganita ana fit uray na lahat ken nangisit no make upan mikit tumangsit umanang ko kulayan tantabuok mo agpalas bangka tapno kay ayo nakatlakay mo. Umanang ko kulayan tantabuok mo agpalas bangka tapno kay ayo nakatlakay mo. Kuna na dito ay pagrit nga po si Tatay Pedro Canta kan ading ko nga Erika Canta iti happy birthday kanya da nga duwa agka-birthday da ngamin. Happy birthday kadakwada ngam di na matimbaga ni ading Edna no kaano no tatla no bigat di kalman. Birthday na. Birthday na. Ay kat siguro itata birthday na. So Kapsat Pedro Canta ayan iti San Sebastian happy birthday. Happy birthday. Oh, ada kita online balong ano, ada kita mensahes da. Huwag ko ni Clarina Ortiz. Request naman apo di kanta nga isem. Thanks po pabatikin inang ko Milesia Valera. Idol pa siya naman po from Romerson Lucas. Aida Pasqua Clinton. God bless you both. Taada kayo manan nga mang liwliwa. Kada kami nga tagahangay. O, ayan. Yes. Happy Sunday, Kuya Ken Ading Gagwapos from Ate Ella Banadero. Adya lang, adamanti basit pa ng bola na ni Ading Elan. Hello, Ading Ella. Well, kanaman ni Lilibeth De La Cruz. Mga idol request pakikansyon jay. Awan nagkura. Ayan. Uy,
Madabagbuy-buya ni ABC President. Yan. Honorable Jesse Ladaran. Yan, Good afternoon, sir. Good afternoon. And of course, iti katakunayan ay daapo. Iti binukeldang grupo. Engineer Kokoy Terte nga isumanin apo ti agi-sponsor iti name that yun tayo damdama. Oy. Talo manan apo ti papugtuan mi nga sunata, so please stand by. Kadagitay apo datatlag nga sunata barbaring laang kasi kati mga bakantis nga gasot. Ayan. Load. So once again, thank you so much Engineer Kokoy Terte. Nalakman dahil ito kayong magundaway Nga anya apo na kita launay man. Sige. Pagyamanan. Iti nag-sponsor ti basketball uniform to the Honorable Mayor Jesus Diladaran. Thank you, sir. Kini Vice Mayor Melvin Cristobal. Kini Sir Candido Natividad. Siyempre, duwa ngayon nga natataraki nga ng tad iti share damag. Ni John Cereales kini John Mar Pastor. Sino nga tatagi dyan ayang ng tad iti share yan ti puro 4. Naggugaw pa tagi dyan. Naggugaw da. Apo kasta ti talaga nga nataraki. Patunayam no lagi share ka mo at kasi dyan. Wala. Hindi ka i-share ka. So nga bili pa kita nga duwa ka ni anakan niya da naganda. Ni John Cereales kini John Mark Pastor. Han kadi nga isu dadagiti kasto ni. Isu dadagiti do nga tami. Para kata kayo karuma. Matayo. Ada tua anak riri onek pampasahero agimni taatakan payod amagi idiyak den na tua atami dagitoy iagririri agnaganti pitot kinsinti nakatugaw nga inanglit agpinabasol anabangsit nagpingit ko'y dwa atami na bakit rambol onek ti jeepney nagpreno ti driver ating itapnon mapanagre-pere ditamet anak ibiyang tay konduktor nga ang abos tatupol nangisit na ramraman pa'y anapisit Taymet pasahero at tindera Maria tunggip tinagan na Sangsagitan na tayla Kuna kamatis pariya na tugawan na Iti panagdalo pisak na Kasla ubing amaladaga Ingkusay-kusay nat sa kana nagloka Isyay pandiling na Gaputa di makaanawa Tayting i-driver da Impayawat na tay palsiit Kini konduktor na ang isit Inagaw mit tay tindera tay palsiit Ako nada Imbala na kamatis pariya Kasla bulintik intirador na At tua anak riri onek pampasahero agimni taadakan payod amadi idiyak den na dua atami dagitoy ti agririri agnaganti pitot kinsinti nakatugaw nga inanglit agpinabasol anabangsit kasi nagpengit kay dua atami na bakit rambol onek ti jeepney nagpreno ti driver ating itapnon mapan agri-peri nitamet anak ibiyang tay konduktor nga ang abos na tupol nangisit ni ramraman pa'y anapis kaputa di makaanawat tay ting i-driver da impayawat na tay palsiit kini konduktor na ang isit inagawmit tay tindera tay palsiit ako nada imbala na kamatis pariya kasla bulintik itirador na nagsardeng ti apa gapo intindira amaria nagsardeng ti apa gapo kintungi if amaria
and apo naklatak sa launay ta permimiten ti kado ti text messages tan ni hanta mabasa tayo Apekas siya eh. Okay, agpaspasin sa akin na po no hami matalapos. Mangbasa ka lima. Basa ka okay. Hi DJ, binabati ko lang po ang mga kasamahan ko dito sa Camellia, Santiago City na sila Furok, Sir Lagi at Sir Batag. Lagoy ko na lagi at si Sir Batag. It's me, EJ of Santiago. And here's another one. Pag-greet nga po kami, Gaspar family dito sa Proctos Senili na nakikinig sa programa ninyo habang nakahiga. Pa-request po ng Auntie Sofing. Wow. Thank you po. Hello po sa inyo mga kuyang gwapo. Ayan, gwapo. May gwapo manan. Pag-greet nga po si tatay ko na Luther Manuel ng belated happy birthday at sa mga anak ko na sina Crisel Ann and Crisa Joy at Cyril Rose. Hello din sa mga kasama ko dito sa Burgos Junction. Sina Gemma, Ate Litang, Rodel at Dongdong. Kuya, pahikan tayo nga po yung income on text. Mga kuyang gwapo. It's me, Joanne. Yung gwapo lang na yan. Nabo, Diyos ko, nagmayat. Pasko nga min. And here's another one. For... Kate Duo. For decade duo, pag-greet nga po kami dito sa Nagasikan. Pag-greet nga din po ang nagba-birthday ngayon. Paplay na lang po ng Ilocano version ng Father and Son. Ay, tatangkin balong ka When, awan, very general na message na awan din na inaganan. And here is another one. Naimbang nga pangal daw yung manong June, Ken JM. Greet nyo man dagat agiinak. Aglalo kinibagat ko nga nagagat nga aglaba. Awan sa balin nga ni Tosang ken tay duwa nga anak mi nga ni Super Bangad, ni Kulot ken ni Pinong pakito kariman apo. Dai si Siwit, Nilo of Del Rosario, Porok 7, Bugalion, proper Ramon Isabela. Ayan, na po nagragsa. Oh, di kayo mata. Maudi, kung na pahigit nga po ang apo ko sila Jello at Cha, especially to my husband Peddy. Mga avid listener yo, thanks from Lita of Ambalatungan. Ayan, magmagna kami dito ang lugar apo. Okay, thank you so much for texting. Kaya hampi apo makaamu iti official text line mi para ito no damdama iti tatatlag nga sunada pakibasa man balong. Nag-text la kayo lang itin 0915 071 3686. Yeah. Buntog akas na apan makipamunpon lang. 0917-071-3686. Dapat ata background mo dito. Kuya Jun, ano natin dyan, pakikablaman ni tatang ko nga nagkasanga iti November 30. Iso ni Pedro Mendoza nga taga Bangolan, San Fernando City, La Union. Siguro to eh. Okay man kuya natin, God bless from Ate Rhea iti FDD Hong Kong chapter. Yes, Rhea. Kung naman ni Kamat Eddie, watching from Delano, California, USA. Delano? Ano babae? Delana. Ayan, Diyos ko, nagalis. Okay. Watching here in Yokohama. Wow. Pabati po ako sa mga family ko sa Rojas. Laconsay family of Kiling, Rojas, Isabela. Mabuhay po kayo from Tristan Laconsay. Yokohama Tire Supply na daw no Yokohama nga lugar. Japan. Yokohama, Japan. At ang amin dito apo yam iti pasdak nga Yokohama tito. Na di pagpasok at ang dalig. Pagkatangan ti dalig and other car accessories oil. And ti pagamuk at dito ni kabsat nga Eva Lastimosa. Yan, she's managing. Oh. Yes, isang mobile ta umutang dito ti dalig. Sige, ito no marunot ka utang umutang tate ko. Umutang ta kita nang bidang nga paso. Di ka din nagsurti mo dahi tangamulan. Dapat napintas Yokohama pa'y. Yokohama. Nalagda ngamin. Iso nagmay nga ramid nga paso. Iso nga gumatang tanto ti adong nga dalig. Ita Yokohama sa tarabidin nga paso. Oray mo JT Rejal na tibay mo lang. Natibay mo lang nga na. Ay ka agaramit ang tupay ti. JT Rejal kita. Indayon. Di ba? Gumatang kantan to ti Indayon. Michelin laon ay nakakunkuna dahi nga dalig. Ay ka pang indoor dahi nga masetas nga rod at maaramid na. Wala. Masayang no earwar mo di ka di. Jila taon na gud. Yung naglatati ko. Okay. Nay bangal daw Kuya John kinjem kabla man tinaragsak nga Domingo ti pamilyak dita di phone nga nakatutok ti programa lalo ni Modra nga busy kat sa na kastamot tan tay duha nga anak ko nga ni Alvin ken Tonton tay ipag ko nga ading ko nga tagibiyan para guys manong jay utang kano kuno ni ipag ko nga Jess watching here in Alcabar, Kingdom of Saudi Arabia from Jalin Benting kuno man ni Batuyoli makapabang arnik na karubagan kakabsat apada nga isa taga Isabilino kuno na madama mga bibiyan ni Jay Fullness. Mamamatay, di ba? When of course, Jay Fullness. May kabagyan, Jay.
Nga madaman sa training ti Air Force. Dati nga agtaktakaw lang ti manok deta kita na apkwan. Grabe. Asin Amay mo kas siya, tati magbagam. Haan, kaapaya. Magpaiso. Haan. Wala ka na eh. Kapag yan lalokon na ka na eh. Pato, titirtir mo na deta. Ay, Nga manok. Okay, as per request, ating kartabo. natungpalin ti arapap ko ang mga asawa. Itikap-kap na kak-analapsat aro marampa. Pinipiling Pilipinas, Canada. Ulandis nga buok ramramay na akiman kandila. Lupuan ang namsek nagmaris raban usipin na labaga. Sumunga di altar ay nagswerte akong kunada. Pisang titlahan na botaw ti bukod na ay na kalaplaban na. Kastala inibiyag makatawan min Masa Marijan sa kadayta? Ay nagseksilat tatakas tumet imandan na. Inkaman mangisa ang kalpasan nga inkaman pay at sagat iparaangan inkaman kalanga inkaman kalanga inkaman pay aglabag at kalpasan nga inkakirkiran kusina ken sileta inkaman kalanga inkaman ay nagla inkaman. Natungpalan tiara pa ko ang mga asawa. Ang yam sa balimit tintiturong jak ninam nama. Barbareng mamaliw anos kendungoy pa ay kulata. Tawen man naglabas isulat at man mandar na. Inkaman mangisa ang kalpasan nga inkaman pay asagad ti paraangan inkaman kalanga inkaman kalanga inkaman pay aglabag at kalpasan nga inkakirkiran kusina ken sileta inkaman kalanga inkaman ay nagla inkaman. Natungpalan tiara pa ako ang mga asawa. Palong tibunga ni ayan ayat inan anusat lata. Siya kundi na maliw ta siya tinangayat na pintas nga asawa. Gapuken ni ayat ay takdara kun iti pamilya. Inakman mangisa ang kalpasan nga inakman pay asagat ti paraangan inakman aklanga inakman aklanga inakman pay aglabag at kalpasan nga inakirkiran kusina ken sileta inakman aklanga inakman ay naglaing akman.